Part 2 to. Matay kanina eh. Hindi pa rin kaya nayabi na. Hindi. Kaya nayabi na. Hindi mo ba na? Atis. Ikaw na sa kalap. Ha? Ikaw ang boss. Oo. Ayan. Bakit ba mo? Ay, natawin mo. Sa bibingin na ako eh. Nakuwento yan mo ni... Oo, siyempre matuwa. Hindi matuwa sa liwanag eh. Itsura mo pamig na. Para sa magkaya. Bahiya pa kasi. Practice tayo at hindi kaya mo. Yun. Practice? Ayan, practice kayo mo. Sana matasiwa. Oo, hindi mo yan ang mama. Pero tingin na, at least na. Ayan, nasa kayo. Nakipalo ka eh. Aluay ka rin, aluay ka rin. Tapos, tanong nito, kaya bani kita nito. Bukas na may kinaarap. Dalawa kasi yung negative eh. Kasi yung niya, naman na, absorb ito pa. Napangaskin ba rin? Wow. Invested. Mag-service ka ako, ha? Lawa ko pa ako. Eh, siyempre, liwad ng stock. Wala may nalilus na namin. Alam na po. Oh. Bilang pangulit ito, always pangulit dito eh. Nawang tuwi ko man ito. Pangulit dito Marina. Kaya maliway. Liway ka rin. Express lang. Ano pala ito? Sana kung mga tayo. Oo, ito pala ito. Hindi ka tama mo kaya, itag kaya, adjust mo eh. Gaya, kanyan mo. Tapos lotot na mo ito eh. Kaya tama, itag kaya eh. Di-shelf mo na mo, yun eh. Kaya kaya, pang lotot ko. Adjust siya. Labi. Kaya, yung aking pangki din. Ano ba yan, boy? Ba? Ba ba? Dalawang Lord. Thank you, Lord. Kaya, didiretso na natin yung mga ito. Tsagaan nila. May ito kasi dumanan. Salamat.
Wala na sila. Maganda. Karamihan. Eh, bumili sa pinili. Shoot, tama yung tao. Kasi mga dalawa niya, wala mo. Program yan eh. Program. Ipangagaling mo boy, kain eh. Wala mo kayong prutas. Inod ka po. Kaya, sabihin niya ka, pwede rin. Sure good, eh. Anong macho ka rin. Kasi natin na lumalambot yung kamay niya. Kaya, diretso na. Diretso na po yan. Ayan o. Dati. Ayan. So ito na yung sign ng pinumuntangan ng upper limb. Diretso na o. Kabila. Parehas o. Diretso. Ha? Dati yung mga diretso na. Hindi mo ya, aboy. Medyo kumana ng konti, yan. Yun. Water restaurant, ba? No. Ate na. Kasi na battery po pa. One extension. May ka station yan? Dito pa kami, pareha mo na ako kanina. May doon, mga ito pa. Pareha mo. Magpapalik ka pala, Torres. Pareha mo. Kapan mo ka din. Ay, kawani kita meron. Kawani ka eh. Mana-mana kita eh. Hindi nang wawing oras ay. Ako saling. So, ito kalakaran na. Hindi na mo. Alam mo na siya. Wow. May asingit. Reglista. Buwan Krista. Buwan yung buwan yung kinay. Lobo na, yung cellphone. Pag naman ito, alam nila po mga subscribers titles. Yan. So, ang focusing sa kanyang uploading. Nakita nyo naman yung improvement. Ayun po, makakadrete. Naka-station ng live lang. Ha? Station. Okay. Tuwata ang Japo naman Japo.
Doon may isa. Pag-iya. Abot yung mga. Abot kaya. Sa Charles natin, umabot. Ayan. Pwede, pwede. Okay. Pwede. Okay, okay. Press. Tapos may ba? Huh? May ako niya. Ano? Ako mangin natin. Yan yan, huwag niya. Dati pag yung kalaman.
Naramang ako. Okay. Tutukan mo. Manegosyo ka na. Hindi yan. Manalaban. Dati ko lang kasagyan. Sirawa kayo. Sabi sa mga natin. Alam mo. Dati raw, hindi siya nakakasampang, nakakasampang siya. Hindi, pabos na kamo yan. Madalgal ka pa. Medyo umaintik pa. Dora. Sorry, kwarto.
Doon. Buksan ko. So, this full therapy, na pinapakita ko sa akin. Naging straight ka pa rin. Naging straight ka. Kaya ba nila? Ganito ba nila? Naging straight ka. Suratin pa sa loob. Okay lang. So, yan. Yun. Ayan. Ito kasi ko ba yan? Tutulak.
Doon eh.